Hola mga sis! So, alis kami ni Snowy. Punta kami somewhere. So, ayun. Punta kami ng Tagaytay. Wala naman, ano lang. Road trip lang, ganun. Hindi naman kasi kami nakakapasok ng establishments kasi may bata. Do you wanna bring Kitty Catty there? Tignan nyo naman yung kalat. May ako na yun ayusin pag-uwi. So, yan. We're gonna go to Tagaytay. This is Snowy. Hi, baby girl. I'm gonna bring this para sa road trip. Road trippin'. Ayan. Anyway, house update. Ayan na yung kitchen namin. Napinturahan na. Thank you, Lord. Ayan. Then, naikabit na rin yung mirror dito. Alam mga sisi, nakapag-ayos na. Ayan yung ribbon ni Kelsey. Nasa buhok ko. Ayan siya. Wow! Show them your bow. Show them your ribbon. Over there. Kelsey's nose. Hola. Hola. So, mga sisi, nakatulog kami ni Snowy. Nagising ako ngayon lang. So, ayun sa Edsel bumaba. Nasa kami? Mahogany Market. Ayan. So, dito yung mga bagsakan ng baka, ganun. And, meron din siyang part na mga gulay. Market, palengke nga. Ayun. So, ayun, bumaba si Edsel para mag-buy ng langka. Kasi, ewan ko kung may langka ba dyan ngayon or kung season ba ng langka ngayon. Pero gusto kong bumili ng langka. Gusto ko kumain ng langka. Kasi pag pumupunta kami dito sa Tagaytay, mga sis, bumibili kami ng langka dyan. So, ayun. Hindi na ako nakakain ng langka dati sa probinsya na nasa Surigao pa ako. Nako girl, hinihingi lang yan sa kapitbahay. Actually, hindi hinihingi. Kusang nagbibigay yung kapitbahay. Kasi sobrang lalaki ng langka nila. Hindi nila maubos-ubos. So, binibigay. So, diba? Nandito, ang mamahal. 150 yung kilo. Diyos ko naman. Balat lang yun. Ayan na siya. Ayan na si daddy. Dami niya yung dala. Yan si Snowy. Nagising. Natulog ulit. Oh, What? peach mango pie. Yeah. Oh, ice cream. What do you want? No, it's ice cream. Katuna, what did you order? Chubby. What food gani? Chubby. What food gani did you order? Chubby. Nasa Jollibee kami. Snowy, you're so cute. So cute. Hanap kami ng place kung saan kami makakapag-park. So, naka-park na kami. Makain lang kami somewhere in front of Taal Volcano. Ayan. So, Oh, bawal lumabas yung bata. So, dito lang kami sa loob. above. Where's the volcano? The volcano day. Volcano? Where's the volcano? Is that yummy? You like that? Sisams! Nasa bahay na kami. Hindi na ako nakapag-vlog doon. Kumain lang naman kami sa labas. Charot! Sa labas. Sa loob pa lang ng sasakyan. Ayan si Jajay. Bumili ng pang-sinigang. Wait, she's awake na. I'll be cooking sinigang. Anyways, ito yung napamili ni Daddy sa Tagaytay. Strawberries for 100 pesos. Meron ding langka. Ayan. Pila ning langka, love? 85.
80 pesos. Kumatin ito. Ayan, meron ding pinya for 50 pesos. At saka mangga for 140 pesos. Ganda ng mangga, oh. Perfect. So, magluluto muna. Ayan, bumili din siya ng kape niya. Ito yung favorite niya. Ayoko nito. Sobrang black. Ano yun ito? Barako. Hugasan ko muna tong fruits. So, ayan. Kumuha na ko mga disposables. Dito ko na siya ilalagay. Ano ba yan? Hindi nyo nakikita. Yung mga pinagagagawa ko. So, ayan. Oh my God. Oh my God. Ayan. Para hindi siya mash. Para malagay ko siya sa ref. And para hindi siya mag-consume ng sobrang laking space. So, lagay na natin to sa ref. Ayan. So, ito yung laman ng ref namin as of. O, diba? Ang hilig naman sa mga fruity flavor fruits. Ayan. 4 seasons, langka, pinya, yung kanina. And then, orange juice. May fried chicken pa si Snowy from last night. Ayan. Yung mga snacks ni Snow. Ayan. Dami pang natira sa aming ref. So, parang magli-late palengke na lang kami this week or maybe next week. So, ito na pala yung niluto ko. Sinigang na fish. I don't know what fish is that. Basta, nabili lang namin siya. And then, rice. Ano mga sis? So, today is May 13. So, this is the day na kasal kami ni Edsel. This is our wedding day. Civil wedding lang sis. Kasi alam mo naman, COVID and hindi kami makakapag-invite. So, go na tayo sa civil wedding. And yung nakuha namin na slot is 5 pairs kaming ikakasal dito sa munisipyo. Kasi walang schedule yung mayor. Parang aabutin ng ilang months bago kami makapag-schedule ng individual na kasal. So, ayun, ginrab na lang namin kahit 5 pairs kami kakasal. Pero, anyway, Snowy tulog pa. Yun nga, papunta na kami sa kabilang bahay kasi andun na yung susuotin ko. And doon namin prepare kasi sa amin sasakay naman si mama. Sa amin ba? I'm not sure. Pero anyway, yun. Early kami pupunta sa venue kasi kukuha pa ako ng bouquet. So, diba? Civil wedding pero may bouquet. Yun. So, I hope this day goes well and may God bless us sa aming marriage and may God be with us always. Andyan naman talaga si God palagi. I'm just asking for His guidance always kung ano man yung decision namin ni Edsel sa buhay. Sana naman ay according to His will. Yeah. So, yun. Anyway, si Snowy tulog pa. Ayun. Tignan niyo naman yung buhok niya. Ayun. Oh, diba? Bongga ng buhok ni Snow. Nag-makeup na ako partially. So, I just put on concealer. Hindi na ako nag-fond ng mga CZ. And then, konting eyebrows and blush on. So, mamaya na ako magpa-finalize kasi magbe-breakfast pa kami sa bahay. So, anyway, magbablog ako dito na sa cellphone ko kasi hindi ko nadala yung camera sa pagmamadali. Sayang. Nakalimutan ko talaga. Pero anyway, this works well naman din. So, I've used this camera for like ibang vlogs ko din. So, okay naman yung quality niya. Ayan si Daddy, bumibili sa Mercury Drugstore kasi may paltos ako. Bumili siya ng Band-Aid. At saka, butter for the buttered shrimp mamaya. So, maliit na handaan lang with my relatives. Ayun. Anyway. What? Sa 7-Eleven? Wala na, love. Wala na. Nasa Alphamart siguro. Yan, naubusan ng butter yung Alphamart. Mercury Drug. We are done. And
sila mama sa likod. Ah!